Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Madwan Tamad at nandito naman po tayo sa isang video sa Badodol Channel. Katulad po ng pinakita nating permaculture design o likas-kayang pamamaraan ng pagdidisenyo nung nakaraang video, ito naman po yung pagdodrawing natin sa CAD o no, sa computer-aided design. No, sa tulong ng computer-aided design, iguguhit po natin o ididisenyo po natin yung ating forest park. So, noong nakaraan, meron po tayong key plan, no? Ito po yung key plan. So, sa key plan, tinrace po natin yan, no? Maaari po tayong gumamit ng maraming software, maraming iba't ibang software na pwede mong gamitin para ma-trace mo yung layout na nakascale sa inyong computer-aided design na software. Ang ginagamit po natin ngayon dito ay SketchUp, dahil ito po ay madaling ma-access at madali pong gamitin for a beginner. Ngayon, pag na-layout na po natin yung perimeter ng ating map, mailalagay na po natin yung mga features na i-design natin. So, magsimula muna tayo ng isang flyover or virtual tour ng ating forest park, no? So, ito yung forest park natin sa Philinvest na i-convert natin sa isang likas-kayang pamamaraan, no? Permakultura, no? Gagawin natin siyang food forest, no? Ngayon po kasi marami ng shortage sa pagkain, no? So, yung mga bakanting lote sa mga subdivision, nais natin pakinabangan, no? Bukod sa maganda itong puntahan at bakasyunan ng ating mga residente sa lugar na iyon, maaari pa natin itong pagkuhana ng makakain, no? So ito po, naglagay tayo ng reception area dito kung saan dito po nakatira yung ating bantay at dito rin po tanggapan nila ng mga bisita. Ayan po, ito yung entrance ng kanilang forest park kung maalala niyo sa ating video noong nakaraan. So yung part 1 ng ating design. Pagpasok mo, mabubungad sa'yo ang mga herb spiral na kung saan may mga tanim na aromatic herbs na nagbibigay ng halimuyak, no? Mabangong halimuyak sa ating farm, no? So, simulan muna natin dito sa kanan. So, sa kanan naman, magkakaroon sila ng vermiculture area, no? Vermicomposting area. Yan. So, vermicomposting area at saka natakpan po ng puno, no? Zoom in natin. Yan. Vermicomposting area at saka rabbit tree. Bawal po kasi sa subdivision ang mga manok at ang mga baboy. So, naisip nila na isang pwedeng pagkuhanan ng alternatibong source ng karne ay ang karneho. Ay ang rabbit, no? Kuneho po. So, bukod doon, mabibigyan din sila ng mga vermicompost, no? Mula sa dumi nito. Marami naman po silang source ng mga dahon at mga tuyong bagay na pwedeng ilagay sa ilalim kasama ng kanilang mga vermiworms, no? So may cage po dito ng rabbit na elevated, no? Hindi na po natin pinakita yung detalye, no? Mas idodrawing pa po natin yan ng detalye kapag sa susunod na mga video. So pumunta naman tayo sa kanilang kaliwa. So ayan yung pathway, sementadong paver stones, no? Nirekomenda natin na gumamit ng paver stones. Nang sa ganun, ang tubig ay mag-sip through pa rin, no, sa ating lupa, hindi ito ma-imbak, no, o mag-cause ng baha. Ang isang kinaganda nun, nare-replenish yung ating, nare-recharge yung ano natin, deep well, no, yung storage natin. So dito naman, meron silang mga raised beds, so, raised beds garden, kung saan may tatanim silang mga siling labuyo, o mga talong, okra. Ito yung mga bagay na tumataas, pwede nilang lagyan ito ng tunnel net or tunnel na plastic para maproteksyonan sa mga peste, no? So ito yung raised beds. Dito kasi sa lugar na to, medyo hindi mapuno, no? So mamaya i-discuss natin further yung mga zones kung bakit natin pinili yung mga lugar na ito kung saan nilalagay natin yung mga halaman o yung mga bagay, no? Kung ano yung mga zones sa permaculture. So mag-walk through muna tayo bago natin i-discuss yung zones sa recap natin. Dito naman, magkakaroon sila ng feature na aquaponics, no? Kasi ito ay urban setting, no? Gusto nilang ipakita na kahit sa isang urban setting o suburban setting, makakapag-tanim tayo, no? At makakapag-alaga din tayo ng bukod sa halaman, pwede rin isda na pwedeng kainin, no? So, wala pa yung aquaponics na drawing sa loob, no? Saka natin i-detalye yan again kapag sa susunod natin mga video. So, tuloy lang tayo sa mga walkway natin. Kung may napapansin kayo, may mga bundok dito. Mamaya rin i-discuss kung ano ba yung mga yan, no? So, tuloy lang tayo sa walkthrough. Ayan. Meron tayo dito sa mababang lugar, yung pond, no?
mamaya i-discuss natin further kung bakit ba napunta yan dyan sa lugar na yan. No? Ito yung pond 1, kung saan dito nga iipon yung lahat ng runoff ng ating mga swales, so yung maliliit na mga bundok na yan, makikita nyo mamaya. At tapos, meron din tayo sa taas na pond 2, o yung water embankment nila, or yung water reservoir nila. No? Importante rin na, yan, natakpan ng puno yung ating label, no? Pond 2. Importante ang elevation ng pond na to para yung runoff ng kalsada. Kalsada na kasi yung taas nito. No? Yan, no? Kalsada na yan. So, kung titinan sa mapa, kalsada yan. Yung runoff ng kalsada, maipon natin. Sa permaculture kasi, ayaw natin na pinamimigay o tinatapon natin yung tubig kasi libreng resource yan. Imbis na ipump natin, ipunin natin sa panahon ng tag-ulan. No? Pwede sila magkaroon ng earthen pond dito or may liner or pwede ring simento or pwede nga rocks. Hindi pa natin check yung soil, hindi pa tayo nagsasoil test sa lugar, so di natin malaman kung ano yung clay content. Nakabase sa clay content ng lugar kung ano yung tipo ng water embankment or mini dam na ating gagawin. So sa dulo naman, meron tayo ditong orchidarium in the future, meron shaded net na area dyan at meron ding apiary. Kasi gusto nila na magkaroon ng mga pollinators, so magkakaroon ng apiary. Nilagay natin yan sa dulo para hindi sila nadidisturb. Yan. Tapos baba naman tayo. Sa bandang baba naman, gusto nila syempre na ito ay pakinabangan ng mga residente, so magkakaroon sila ng campsite dito. Yan. May mga tent. At merong fire pit sa gitna na pwede mag-relax. Meron din na konting shaded area for picnic dito. So ito kasi medyo may patag na area to na pwede lang pag-pitch ng tent. At medyo shaded din to. No? Tapos syempre sa dulo, ito yung ating food forest na kung saan bukod dun sa mga nakatanim na hardwood, magtatanim tayo in between ito, mga to, ng mga fruit tree. No? Babawasan natin ng konti yung mga hardwood, yung mga mahogany. Kasi masyado nang makapal at kailangan i-thin. So, babawasan natin at papalitan natin mga fruit trees. Gayon din, yung mga bamboo. No? Magpaparami tayo dito ng bamboo, bananas. Wala lang sa drawing yung mga banana circle. Maglalagay tayo dito kasi yung bamboo, pwede nating building material yan. No? Libreng building material. Ang bamboo kasi magandang tumubuhin sa tabi ng creek. Kung makikita natin sa top view, may creek dito sa tag-ulan. Nabubuhay yung creek. No? So, panoorin nyo yung actual video nito in the future. Kung gusto niyo makita yung actual na video, actual na pagtatayo natin. Okay. So, yun yung overview ng ating area, no? So, paano ba natin na ili-layout dyan o na-design, no? Sa permaculture kasi, meron tayong tinatawag na zoning. So, magsisimula tayo sa zone zero. So, ang zone zero, ito yung kung nasan yung mga inhabitants o yung mga tao. So, dito yon sa reception area. Ito yung zone zero na kung saan, dito nakatira yung bantay, dito rin na nag-i-interact yung mga tao. At sa zone zero, dito rin tayo ito, itong buong harapan na to, pwede tayo magkaroon ng mini cafe dito, may vacant spot pa dito, no? Hindi pa natin na i-drawing. At sa zone zero, doon nakatira o doon na mamalagi ang mga tao. Yung zone one naman, doon naman tayo naglalagay ng mga tanim natin na araw-araw natin pinupuntahan. Ito yung mga kailangan natin diligan araw-araw o kung gusto mo, lagyan mo ng drip irrigation. Yan, so nandito yung raised beds natin. Nandito rin yung aquaponics natin sa malapit sa zone 0. So ito yung zone 0, yung taas niya, immediately nandun na yung zone 1. Nandun din yung ating herb garden. Yung zone 2 naman, ito naman yung lugar na kung saan nandun yung ating mga kahayupan. So, yung zone 2 natin, nandito yung ating mga rabbits, nandito rin yung ating mga vermicomposting area, kasi hindi naman natin kailangan puntahan yan araw-araw, pwedeng once a day lang or twice a day. At syempre, minsan may amoy kasi yan ng konti at minsan maingay, so nilalayo natin ng konti para makatulog naman yung inhabitants, no? So, ito yung zone 2 natin, nandito yung aquaponics natin, at nandito yung ating vermiculture area. Dito naman, yung ating fish pond o yung pond 1, pwede tayo maglagay ng tilapia dyan or hito, zone 2 rin yan. No? Sa zone 3 naman, nandito yung ating mga food forest. Nandito yung mga plant and forget natin na food forest na mga alaman na nakakain. Ito yung mga puno na fruit bearing. At in between, kung makikita natin dito, in between meron siyang leguminous trees. No? Hindi siya dikit-dikit na monocropping na puro fruit trees. In between, naglalagay tayo ng leguminous trees or ng mga legumes na nitrogen fixer, no? So chop and drop yan. Yan yung nagbibigay ng pataba sa ating mga
fruit tree. Meron din tayong mga bamboo dito na pinagkukunan natin ng building material. So naglagay tayo ng bamboo katabi ng creek. Kasi ang bamboo gusto niyang tumubo sa mga lugar na basa. Okay. So sa zone 4 naman tayo. Yan. Sa zone 4 naman, pwede tayong magtanim o maglagay ng mga tanim din na annual, no? O tatanim mo once, tapos babantayan mo na lang, anihin mo na lang in the future, no? So, sa zone 4, nandun din yung mga fruit-bearing trees natin na malalaki o mas matagal mamunga. At nandun din yung mga area na gusto mo ng konting peace and quiet. So, nandun yung mga apiary natin sa orchidarium, no, na para hindi sila ma-disturb kasi mga bubuyog ayaw na nagagalaw. Yung campsite din natin nandoon para medyo foresty yung area, medyo parang nasa nature ka, no, hindi mo makikita yung mga structure, no. So dito naman sa zone 5, yung susunod yung buffer zone natin. So sa buffer zone natin, itong outer perimeter natin, nagtatanim tayo diyan ng mga hardwood. So may existing hardwood na diyan sa area, dadagdagan lang natin ng mga Philippine native trees, no, kasi nawala na yung mga Philippine native trees, ang natira na lang yung mga man-made o yung mga man-cultured trees, yung mga mahogany, mga ganyan, no. Gusto natin yung mga native hardwood natin. Ano bang purpose ng buffer zone, no? So at least mga 3 meters sa perimeter natin, maglagay tayo ng buffer zone sa zone 5 para nang sa ganun kung merong malalakas na hangin o bagyo, napoproteksyonan ang ating permaculture farm. Ito ay nagsisilbi ring biosecurity, no? So kung may masamang hangin na nababuffer niya, no, bago ito pumunta sa ating site, no. Ang kinagandahan din noon, nagkakaroon tayo ng microclimate sa lugar, no. Lumalamig yung inside climate ng ating lugar kasi nai-imbak yung yung moisture sa ating lugar. So i-hide muna natin yung mga puno, yan. Hide muna natin 'tong mga puno para hindi masyadong mabagal yung ating computer. Hide natin, yan. Yan. So ano ba yung silbi ng swales? So tingnan natin sa taas. So ito, nilagay natin, gumawa tayo ng topographical measurement ng lugar. Ito ay nag-estimate tayo ng square meter by square meter ng elevation, no. Nagkaroon tayo ng reference point sa isang side. For example, ito, alam namin na 90 meters ito. Itong kahabaan na to, yung wall na to, 90 meters. So, dinivide natin ng tatlo pag tinignan natin sa top view. Mga 30 meters yung kada major swale. Ano ba yung swale? Ang swale ay ditches on contour. So, susundan mo yung contour ng lupa gamit ang A-frame level. Again, sundan nyo lang yung video natin. Mag-like, share, subscribe kayo para masundan nyo yung progress ng pag-design ng permaculture farm na ito, no? So, ito, fina-follow niya yung contour ng lupa. So, maghuhukay tayo dito, tapos itatambak natin yung hukay at magkakaroon ng mound, no? Tapos, meron din siyang level spillway, no? So, hindi natin ginagawang dam ito, no? Nag-spill din siya to the next swale. So, kung makikita mo dito, open yan, para pumunta naman siya sa next swale. Tapos yan, maiipon uli siya dyan. Tapos, dun sa dulo, may spillway uli dun. Yan, may spillway. Tapos, pupunta naman siya sa swale na to. So, swerte tayo yung creek wall na to, magsisilbing swale natin, no? Libreng swale. Tapos, yung runoff niya, papupunta sa ating sump o sa ating pond. So, meron tayo ditong pond na pinaka-lowest portion kung saan yung runoff ng swale, yan, kung makikita mo, yung runoff ng swale, magra-runoff dito sa pond natin, no? So, ito visual representation lang. Again, iba sa actual. Sa actual, gumagamit tayo ng mga A-frame level para makuha natin yung level, no? So, ayan, yan yung swale. So, bakit ba tayo nagsiswale? Para yung tubig ulan galing sa kalsada, maipon muna sa ating large dam o large water embankment. Tapos pag umoverflow na yon dito, may spillway, hihigupin muna siya ng swale. Tapos pag nag-overflow na yung swale na yon, lilipat sa kabilang swale. At pag nag-overflow na yung swale number 2, lilipat sa swale number 3. Tapos lilipat na siya sa pond. Tapos pag nag-overflow pa, lilipat na siya sa creek. Bakit ganun? Gusto natin kasing tumagal yung tubig sa ating lugar o lokasyon. Pag tumatagal yung tubig sa ating lugar o lokasyon, nagkakaroon siya ng infiltration o nag-i-infiltrate o nagsisip in yung water at nagkakaroon na siya ng passive rainwater collection para yung ating mga halaman hindi na kailangan diligan ng diligan o alagaan ng alagaan dahil yung lupa natin nagre-retain ng moisture. So, importante yung topography, no, sa pagde-design, no? So, yan, pag titingnan mo yung view niyan,
mula sa mababa pataas. So again, nilalagyan natin ng mga canal or ditches on contour or swales kung tawagin para ma-harvest natin passively yung ulan. So kung may mga tanong kayo na detalyado, kung gusto niyo kaming maka-chat or makausap tungkol sa pagde-design ng mga farm nyo para maging mas efficient ang inyong farm, pwede kayong mag-join as members, no? Meron tayong mga chat or live chat sa amin. Depende sa level nyo, sinasagot din po namin yung mga questions nyo sa comments. At syempre, nagpo-provide po kami ng mas detailed na video, no? As sa mga members natin, no? So, muli ipakita natin, no? Ang ating mga puno uli. Yan, so yan ha. So ito po yung ating food forest park na dating forest park lang, no, na gustong i-develop ng ating client. So again, gumagamit po tayo ng likas kayang pamamaraan or permakultura or permaculture in English, na kung saan dine-develop natin yung passive rainwater recovery, yung zoning ng lugar, at yung mga bagay na ilalagay natin sa ating farm na magiging kapakipakinabang tulad ng mga shelter o mga tirahan para sa tao, ang mga garden beds natin para may makain tayo, ang ating mga shelter para sa hayop, at ang ating mga fruit tree na pwede natin i-harvest. Gayun din naman yung ating mga ponds na pwedeng pag-imbakan ng water o ng tubig para nang sa ganun hindi na makadulot pa ng pagbabaha, no? Ito po ay medyo mabundok na area, nasa fill invest po ito, no? Fill invest 2. So ito ay, kung ito ay gagawin lang nating subdivision na open, no? Yung runoff po o yung tubig ay dadaan lang sa mga creek, sa drainage, at magiging sanhi po ng pagbaha sa mga low areas, no? So, kung wala na po tayong mga tanong, mag-subscribe, like and share po ng Madodol Channel. Pwede rin po kayo mag-member at sundan lang po, subaybayan lang po natin yung actual na pagtatayo natin ito sa park, no? So, muli, maraming salamat sa inyong panonood.